ako ng 3 ulirang ina. Kasi napalaki ang mga anak nila nang wala silang katulong. Ulirang ina, Beth Reyes. Oh, darling niya, darling. Jo. Jo. Darling niya yung darling. Beth Marmion. Alam na, iyak na. Yung Batangge. Ah, Jo. Iyak na ako, Biba! Wala akong... Ano yan? Another ulirang ina, si Josie Villanueva. Eh, 4 yung kanyang cesarean na yan na anak eh. Oh. Eh, makita naman yun. Ah. Another ulirang ina is Novi Reyes, although she's in the States. Kasi wala ring katulong doon. Siya lang ang ano. Tuwing manganganak daw si Novi, ay dinadala niya sarili niya sa ospital dahil nasa duty yung kanyang asawa. This will be received by Lorna. Vicky ulit. Lorna.